Alright guys. Maayong good day na po no. Okay, ay Tagalog na pala tayo no. So, okay. So, here's a quick analysis no sa analysis ko. In my opinion, not a financial advice, guys. We are here in a corrective wave no. And time check pala 10:37 AM, April 18, 2020. So, quick view on Bitcoin kasi ngayon nasa papuntang big move tong Bitcoin ngayon kasi napaka-slow ng market since Sabado ngayon. So okay, so i-share ko lang konti no ang reading ko using Elliott Wave. Hindi ko na explain no kasi quick lang to. So makikita niyo naman paano at saka okay. So in this area dito. Okay, ito yung impulsive wave no. So when we say impulsive wave nasa 5 waves yan siya. Okay, so based on my opinion, okay, dito yan. Okay, oops. Okay. So may iba ang reading, pero yan ang base ko kasi nasukat ko yan using Fibonacci din, okay? So gagamit talaga yung Fibonacci at saka Fibonacci extension. Alright. So sa ngayon, tapos na tayo sa 5th wave dito. So expected na may correction yan, okay? So ang correction naman is ABC correction yan. So gawa muna tayo dito ng ABC wave no. So possible dito yan. So paano ko nakuha yan, okay? Of course Fibonacci. Okay, so sa wave A paano nakuha? Dito na lang sa corrective wave ako mag pa-plot ng Fibonacci since tapos naman yung 5 waves, okay? So sa wave A, okay, so mag Fibonacci tayo dito. So Fibonacci Ups. Ano na yun? I-review nyo lang kung saan yan nag-drop ng price. Okay. Ayun. So, Fibonacci. Wave A. Yun. So, dito. Okay, so tumpak 0.618. So range niyan dito. Okay, tumpak ang Fibonacci natin. Move ka muna dyan ha, excuse muna. Wave B na naman wave B. So 4 hours tayo, 4 hours. So sa wave B, okay, Fibonacci pa rin, okay. Ups. Okay, alright. So i-zoom natin yan para mas clear. Yun, no? So sa Fibonacci wave, sa wave B, dito yan, range yan. So wow, na-hit na pala ang range ng wave B. So are we going to wave C na ba? So FYI lang ha, dalawa ang possible na point ng wave B. Ang isa is dito 0.786 at ang isa naman ay posibleng dito above the wave 5. Okay, so above dyan, possible yan. Okay, so kung tuloy-tuloy na talaga ang pagbaba ng price na to, so ibig sabihin hanggang dito lang yung wave B. Alright, kasi nga may makapal din ang resistance dito na side 7.4 7.374 dyan nag-bounce sa mga prices dyan based sa previous na mga price natin. So possible babalik yan at mabuo ang wave C. So sana naman ang point ng wave C possible lang ha, possible. So wave C is dito. Of course guys ha, this is just based on my understanding. So if you know better or if you have another strategy, okay, it's okay. Okay, so tulungan tayo kasi napansin ko kasi dito sa Pinas walang nagsishare ng free ng Elliott Wave ewan ko lang kung mayroon ba kasi may bayad talaga. So gaya ko binili ko din tong Elliott Wave na to, so medyo mahaba-haba ang explanation nito. So at least dito na-share ko ng konti lang no? Alright, so sa wave C dito yan ang possible is 0.5. So level sa point dito sa wave 4 or bababa pa yan ng konti. Okay, dito na level yan dito, possible yan.
haba ng range, no? Ganyan talaga kasi nasa 4 hours tayo. So, yan yung mga price na possible, no, na tanggalin ko muna tong tawag na possible na price nga bounce price or retracement price niya, no, sa Bitcoin. Alright, so dito, so let's see guys, no, kung tuloy-tuloy ba ang pag-reject ng presyo kasi nasa wave B na pala, no? So possible na dito sa 4 hours na to, possible na hit na yung wave B. Okay, so going wave C, or aabutin pa ang 78, 77, 75 level bago mag correction yan. Pero kung aabot naman sa dito ang wave B, ang wave C naman yan, okay, kung ganyan yung price action ng mangyari, ang wave C dyan, level lang yan sa wave A. So dito ang wave C, possible wave C, level lang yan sa wave A. Okay, so yan yung mga scenario. Ayan. So ngayon nahihirapan ang Bitcoin to break the 7.2 level. Okay, so malaking rejection dito. Pansin nyo naman, pagdating ng 7.2, pak, haba ng tail, haba ng wick, dito nakado, at nagiging spinning top pa siya. Spinning top is it's either continuation of the trend or trend reversal. So base yan na sa next na mga candlestick. So pansin nyo dito, no, may inverted, no, so, rejection din yan, no. Alright, so that's it muna guys, and I hope you will share this to everybody. Paki-subscribe na lang din po ng channel natin para updated tayo sa more videos. Thank you. God bless.